Mahigit 200 magsasaka sa Mangaldan, Pangasinan hindi pa nakapagtatanim ng palay dahil sa kakulangan ng patubig. Narito ang report. Nobyembre nang magtanim ng palay si Mang Jaime sa Barangay Alitaya, Mangaldan, Pangasinan. Pero dahil sa pananalasa ng sunod-sunod na bagyo kamakailan, nalubog sa baha ang mga punla na kalaunay hindi na napakinabangan pa. Hindi na siya muling nakapagtanim. Yung iba ay nakatanim na dahil may paranom sila. Hindi pa sila nakatanom ay nakatanim. Tubig o nga. Ay kung mayroong tubig, baka nakatanim na sila. Ayon sa Agriculture Office, nasa mahigit 200 magsasaka ang hindi pa rin nakakapagtanim. At dahil dyan ay maapektuhan ang supply ng palay sa first quarter ng 2021. Mahigit 1,200 hectares na sakahan ng target na mataniman ng palay sa bayan. Nasa 700 hectares pa lang ang natatamnan. Inaasahang matamnan ang natitirang 500 hektarya bago matapos ang taon. Hindi makapagsabay-sabay, makapagtanim yung mga farmer natin kasi nga inaano sa availability ng tubig. So ang tubig naman, wala naman silang reklamo ngayon kasi parang nami-maintain pa yung supply. Dahil sa atrasadong pagtatanim ng palay ngayong quarter, posibleng maranasan ang kakulangan sa supply ng palay. Sa assessment natin, makaka-apekto kasi nga yung hindi nga sabay-sabay yung yung planting calendar because of availability ng tubig. So may contribution na pag-apekto ng demand ng supply. Kasama si Henry Duminsil, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.